What's up mga friendship? It's me again and in our song from your friendly neighborhood and welcome back sa ating channel! So for today's vlog po ay gagawa tayo ng DIY customize forgot. Nangapit bahay kasi ako. So, yun na nga, gagawa tayo ng DIY customized snow globe. Yan. Dahil medyo balik tayo sa DIY ngayon kasi may mga nagre-request sa akin na mag-DIY daw ako. So, bago yung background natin kasi nangapit bahay po ako. Dito muna tayo, ha? Okay. So, before anything else, bago tayo mag-upisa sa ating vlog for today, don't forget to click subscribe. Oh no. Like, share, subscribe, and notification bell para always kayong updated at notified sa ating mga bagong upload. So, umpisa na natin to.
it's shoutout time! So, first in line ay si Jikoy Bagal. Shoutout sa'yo at pasubscribe na rin po sa kanyang channel na Jikoy Bagal. Next is kay Miss Josie TV. Pasubscribe na rin po sa kanyang channel. At isa pa sa kay Miss May Everything sa kanyang channel na May Aluyog. Pasubscribe po sa kanila. Pa-shoutout din po kay Shane Dolientas and Angelo Alabat. And Shinshin at sa kanyang Bebekin Gracia. Maraming salamat po sa panonood. At sana'y nag-enjoy po kayo. And see you sa ating next video. Maraming salamat!